Sa TV Production. Your only island TV channel. Healthy para happy. Tatanggi ang epekto nito sa ating kalusugan at pamumuhay. Ang mga tanghali at hapon na abot-abot ang sikat ng araw ay nagiging sanhi ng pagod, uhaw at minsan ay mas matinding sakit tulad ng heat stroke. Ang init din ay nagiging hadlang sa produktibidad, lalo na sa mga trabahong nakabatay sa labas. Sa kasalukuyang panahon, lubos na nararamdaman ng mga Isabelenos ang matinding init ng araw. Ang mainit na panahon ay tila nagiging bahagi na ng ating pang-araw-araw na karanasan. Hindi na lamang ito simpleng init, bagkus isang hamon na ating kinakaharap sa bawat araw. Buenos dias, maayong adlaw, happy Isabela. Ito ang inyong lingkod, Mish Pio, at makakasama ninyo ko sa panibagong episode ng Healthy para Happy. Dito lang yan sa Isa TV, your only island TV channel. Naka 16 na ba ang aircon nyo? Naka number 3 na ba ang electric fan nyo? Ngunit tila mainit pa rin? Isa ka rin ba sa mga nakakaranas ng sobrang init ngayon? Yan ang araw-araw na senaryo ng mga Isabelenyo simula nang tumaas ang heat index. Bit na hit sa tag-init ang sigaw ng mga Isabelenyos, kaya naman ang karamihan ay mas pinipili na lamang na magkulong sa bahay. Ngunit walang choice ang iba kundi pumasok sa trabaho gaya na lamang ng tricycle driver na ito. Ang pangalan ko po si Jose Cueva. Sobrang talaga. Parang kung i-compare mo sa mga past na 1 year, parang matindi talaga ngayon. Parang hindi one confidence yung feelings kasi sa sobrang init talaga. Tsaka parang oras na oras, parang gusto kang uminom ng tubig dahil sa init. Ako po si Ariel Degamo, taga Mensi. Sa ngayon, naranasan natin ang sobrang init ng panahon. Kaya ang DepEd, minsan, hindi naman nangyayari yan noon. Pinakancel nila yung klase dahil sa sobrang init.
Ngayon lang din natin naranasan ang ganitong sitwasyon dahil sa El Nino. Kaya karamihan sa ating mga kabarangay ay wala na rin tubig, naubusan na rin. Siguro isa na ito sa climate change na sinasabi nila na iba na yung init ng panahon ngayon. So far siguro makanasa 42 heat index na tayo ngayon sa Isabela or 40 ba? Ayan lang. Ano po ba yung masasabi niyo sa init ng araw ngayon? Nakakaala siya, overwhelmed and kasobrang init, parang ano, parang gusto mo lang mahimatay. Ngayon naman, pakinggan natin ang paalala ni Ms. Veronica Torres, isang pag-asa weather specialist. Bukos ng mga malalakas na mga pag-ulan, pwedeng mga panandalian lang din, and then mga 10 minutes o di kaya in severe cases 2 to 3 hours. Then after nun, wala na ulit. Bigla ang mga pagtubo yan, yung mga thunderstorm clouds natin. Posibleng makaranas ng bahagyang makulimlim na panahon na may pulupulong pag-ulan sa Metro Manila at iba pang bahagi ng bansa. Payo ng pag-asa ngayong dry season. Limit natin yung oras natin sa labas. Uminom syempre ng maraming tubig, tapos avoid muna natin yung mga may init na inumin. Or lagi tayong magdala ng payong, magsuot ng sombrero, or mga may sleeve kapag lalabas. Ninoy Aquino International Airport sa Pasay at ilang lungsod sa Luzon. Habang 42 degrees naman sa lima pang lugar. Pero bago pa yan nakapagtalana ng 47 degrees Celsius na heat index sa Apari, Cagayan nitong Biyernes. Mas matindi naman itong Miyerkules Santo na pumalo sa 48 degrees sa Rojas City sa Capiz. Sa kabila ng init ng panahon na sinabayan pa ng El Nino, may posibilidad pa rin na mga pag-ulan sa ilang lugar gaya ng naranasan nitong nagdaang mga araw. Paliwanag ng pag-asa dala ito ng sobrang init kaya mabilis umakyat ang tubig sa mga ulap. Ang resulta niyan, localized thunderstorms. Pwede yung magbuhos ng mga malalakas na mga pag-ulan, pwedeng mga panandalian lang din. And then mga 10 minutes o di kaya in severe cases 2 to 3 hours. Then after nun, wala na ulit. Bigla ang mga pagtubo yan yung mga thunderstorm clouds natin. Posibleng makaranas ng bahagyang makulimlim na panahon na may pulupulong pag-ulan sa Metro Manila at iba pang bahagi ng bansa. Payo ng pag-asa ngayong dry season. Limit natin yung oras natin sa labas. Uminom syempre ng maraming tubig, tapos avoid muna natin yung mga may init na inumin. Or lagi tayong magdala ng payong, magsuot ng sombrero, or mga may sleeve kapag lalabas. Healthy para happy! Para happy! Mag-ingat sa hydration. Uminom ng maraming tubig upang maiwasan ang dehydration. Iwasan o bawasan ang mga inumin na may caffeine at alcohol. Kumain ng malusog na pagkain. Kumuha ng mga prutas at gulay na mayaman sa tubig tulad ng watermelon at cucumber para mapanatili ang tamang hydration. Iwasan ang mabigat na pagkain na maaaring magdulot ng pagiging uncomfortable sa init. Maglagay ng sunscreen. Kapag lumalabas sa araw, siguraduhin maglagay ng sunscreen upang maprotektahan ang balat sa harmful UV rays ng araw. Ingatan ang kalusugan. Ang tag-init ay maaaring magdulot ng iba't ibang sakit tulad ng heat stroke at heat exhaustion. Maingat na pakinggan ang katawan at kung nararamdaman ng pagkahilo, pagkahina o panginginig, agad na humingi ng tulong medikal. Alamin ang heat index. Bantayan ang heat index at mag-ingat kapag ito ay mataas. Sundin ang mga paalala ng lokal na weather service tungkol sa heat advisory. Ano nga ba ang heat index? Ang heat index ay isang parameter sa meteorolohiya na tumutukoy sa pakiramdam ng init ng katawan batay sa kasalukuyang temperatura ng hangin at halimig. Ito ay halaga upang masukat ang epekto ng temperatura at halimig sa pag-init ng katawan. Kapag
kapag mataas ang heat index, mas mainit ang pakiramdam ng tao, lalo na sa mga lugar na may mataas na lumimig. Mahalaga ang pag-monitor ng heat index upang maiwasan ang mga heat-related illnesses tulad ng heat stroke at dehydration. Mahalaga na agad na kumonsulta sa doktor kapag may mga sintomas ng heat stroke upang magbigay ng agarang lunas. Ang mabilis na pagkilos ay mahalaga upang maiwasan ang mga komplikasyon tulad ng pinsalang pang-utak, puso o bato na maaaring maging sanhi ng heat stroke. Isa sa mga maaaring maging dulot ng init ng araw, ang heat stroke. Ang heat stroke ay isang malubhang kondisyon na sanhi ng labis na pag-init ng katawan dahil sobrang init o exposure sa araw. Ito ay kritikal at maaaring maging panganib sa buhay kung hindi agad na ginagamot. Ang mainit na temperatura ng katawan ay mahalaga para sa normal na pagtandar ng katawan. Ngunit kapag nagkaroon ng labis na pag-init, hindi na maaaring maayos ng katawan ang temperatura ng tama. Ang heat stroke ay nagre-resulta kapag ang katawan ay hindi na maaaring magpaliwanag ng sobrang init. Ang sintomas ng heat stroke ay maaaring magdama ng mataas na temperatura ng katawan, mas mataas sa 40 degrees Celsius o 140 degrees Fahrenheit, mababang presyon ng dugo o mabilis na tibok ng puso, paghihina o pagkahilo, pagbubuwal o pagtatae, panginginig o pamamanhid ng katawan, balat na nagiging pula, mainit at tuyo. Narito ang ilang mahalagang tips para sa tag-init upang mapanatili ang kalusugan at kaginhawaan. Magdamit ng tamang kasuotan. Magsuot ng mga light-colored at lightweight na damit na makatutulong sa pagpapalamig ng katawan. Iwasan ang dark colors at thick fabrics na maaaring makapagpahina ng pagpapawis at magdulot ng discomfort. Umiwas sa matinding init. Kung maaari, iwasan ang labas sa oras ng pinakamainit ang araw. Kung pinakailangang lumabas, magdala ng payong o magsuot ng sombrero upang maprotektahan ang sarili sa direktang sikat ng araw. Magpahinga at magpalamig. Magpahinga sa mga cool na lugar at iwasan ang pagiging exposed sa matinding init ng matagal. Magpahinga sa air-conditioned na mga lugar o gumamit ng electric fan para magpalamig. Pagsasaalang-alang sa kalusugan ng mga Isabelenos ay isa sa mga prioridad sa administrasyon ni Mayor City Jolly at Robin Hataman. Kakibat ang pagkakaroon ng masaganang lungsod, ang pagkakaroon ng healthy lifestyle at healthy mindset ng bawat Isabelenos. At dyan nagtatapos ang ating Healthy para Happy episode ngayong linggo. Samahan niyo ko ulit next week, dito lang yan sa programa na kung saan ang kalusugan ng bawat Isabelenos ang aming prioridad. Palaging tandaan na dapat healthy para happy. Healthy para happy.